Magandang tanghali mga idol. Bali, ito tapos na yung aking bangka. So medyo matagal-tagal ko to ni-repair kasi mag-isa lang ako. So wala akong katulong. Bali, pinalitan ko yung kahoy dito na nabubulok na. So yan po mga idol yung makina ko. Honda Mega Marine 8 HP. Tapos bumili ako ng bagong LC. So susubukan ko to kung mas mabilis siya kumpara dun sa luma. Ayun mga idol, bali susubukan ko siya. Ida-drive test ko para makita ko kung ano yung performance ng bagong LC. So medyo malaki siya ng konti dun sa luma. Magandang tanghali po mga idol at welcome po sa aking channel. Bali ngayon papalaot po kami. So, titingnan namin kung ano yung pwedeng isdang hulihin. Susubukan din namin magpatangtang. Tapos may sabiki rin ako ditong dala. Yung maikli lang, pangkaskas sa bahura. Kasi nung nakaraan may mga alumahan. So, wala nga lang akong sabiki. Tara, samahan nyo kami. So yun mga idol, bali nandito na kami sa aming spot. So patangtang yung gagawin namin ngayon. Bali may lutang dyan na talakitok tsaka tuna. Pero hindi na kami maghahabol, marami kasing bangka. Pero kung sakali na marami talaga yung lutang, baka maghabol kami. So titingnan muna namin yung sitwasyon. So ngayon habang nag-aabang kami rito, magpapatangtang lang muna kami. So bali yung pain ko dito mga idol, kulay green. Kinakagat din dito yung orange, pero green yung nakasalang ko. Kaya yun muna yung gagamitin ko. Pag ayaw sa green, saka ako magpapalit ng orange. First drop. Down. Ah, hindi naksa. Pwede sa inyo. Ang sibubog sa dapat kita mo.
Boy. Hindi, pares. Huli mga idol. Bisugo ata to. Bisugo mga idol. First catch. Lingan mo ko boy. Uli na naman mga idol. Bisugo na naman to. Bisugo nga. Huli mga idol. Mabigat-bigat. Kaya mga idol sumasabay na. Napula po ata ito ah. O kaya siga. Ah, bisugo. Kung saan yung tama oh. Hindi naman sa bibig. Kaya pala mabigat. Isda na. Bato na. Magabatong palang bahoy. Batong talaga. Ipugulang. Sige sa'yo. Huli mga idol. Isubo siguro to. Tingnan kita. Nakatakas na. Ayun. Barakuda mga idol. Napatog. Okay. Huli ba? Naputol yung pinit ko. Ano ka boy? Ano naman? Ha? Ano naman? Tigapat pa? Putol sa banit ko. Buti na lang mga idol. Buti na lang naputol yung binit nandito na sa bangka. Barak ko sa din idol na nahuli ng kasama ko.
Bali yan lang mga idol yung nahuli namin sa Patangtang. Naghabol kasi kami kanina ng tuna. May huli sanang tuna kaya lang ayaw pa magpakain. So natanggal nung nahatak ko na. So bali uwi na po kami. Sa susunod naman yung iba. So maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod po ulit. Maraming salamat po.